nandito na tayo sa may car wash. Malapit lang tong car wash na to sa dati naming tinitirhan. So, kuha tayo ng coins. Coins lang. Hindi pwedeng papel eh. Banlaw pan.
May sabon pa. Guys, welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang itsura ng Google Adsense. So yung Google Adsense ko, na-receive ko na kahapon, dumating siya kahapon. So binuksan ko na siya kagabi dahil excited ang lola nyo, hindi na ako nakapag-video. So ipapakita ko na lang sa inyo yung itsura ng Google Adsense. So matagal-tagal din akong naghintay kasi yung una nilang padala sa akin ng Google Adsense, nagkataon na lumipat kami ng bahay. So, nag-change address ako. Kaya, nag-request ako ng pangalawang PIN ulit. So, naghintay ako ng mahigit 2 weeks. So, dumating na siya kahapon. So, ganito siya guys. So, ganito siya. I-open nyo lang siya guys sa gilid. Then may makikita kayong PIN number. Ito yung ito-type nyo sa verification Google AdSense para ma-verify yung Google AdSense ninyo. So meron ditong step by step. Madali lang naman siya. So sundan nyo na lang guys kasi ganito lang din yung ginawa ko. Napakadali lang niyang i-verify. So, verify na yung Google AdSense ko. So, yun lang guys. Thank you for watching.